good morning. Welcome back to my channel. Today I'm going to Woodhill with a group, with the boys. Rain or shine. Please subscribe. Sarap yan. Wow. Ang sarap sa forest yan. Paano yan dyan? Oo, parang doon, akit ulit. Enjoy the ride! Can stop us. Woohoo! Believer daw tayo, believer. Nice! Pa-jump. Yes. Nakukuha mo yung ano ko yung ano din. Ano? Ha, jump. Paganda pag ano.
Okay lang? Oh! Okay? Grabe. Alam mo yung nagpilo ka doon na pinatalon mo? Oo. Tinatalon ko din sa likod mo na ako. Puta ina. Nagana. Sabagili kasi yung gulo. Oo. Sakit lang sa hita, ano? Oo. Dito. Bumpy, oh. Kasi matagal eh. Matagal ka nakatayo. Mahaba eh. Pagka nag, ano, Ayun, shock. nag-bounce yung ano. Okay? Gusto mo lang siya, okay eh. Oo. Huwag ka lang magpe-preno kasi mauuna ka talaga. Wala talaga. Safety. Nasigal? Maganda pa nakasalamin ka talaga. Oh, yung ano kasi. Kami, oh. Game na? Puro game, ano? Tapos puro game, tapos teka. Yung inakyat natin, yun din ang bababa natin. Yan na, oh.
lang? Okay lang? Oh! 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 Nahubo na ako. Ha? Nahubuan na ako. Pagtalon mo kanina? Ano yung sumayad kanina? Hindi, na-slide yung gulong niya sa likod. Oo, yung slide sa gilid. Ah. Yung ganito, alam mo yung ganyan, no? Hmm. Yung akalain mong, Ito lagi sumasayad, no? Oo, Eh. tumatama. yung akala mong flat ito, pag ganito. Akala mo flat. Pag ganyan pala, oh. Oo. Grabe yung isang drop doon, no? Oo. Pagbagsak mo, may ugat. Oh, sumunod nga ako sa likod mo eh. Doon ako yata sumayad eh. Hindi ko tinuloy, putay na kung tinuloy ko yun, lumipat na ako. Anticipate ko eh. Okay ba? Okay, okay. Maganda yung ano yung palap, yung 2.5 kilometers. Ang ganda ng adrenaline doon yung mahaba kanina. So, Oo, sabi yun. mga ba, yung one night stand, no? One night stand. Oo. 2 kilometers yun eh.
kabisado ko yung daan pa. Kasi mahirap din talaga pag di mo kabisado yung Oo. daan. May madulas pa naman dun yung. Oo, kita ko ba doon? Oh? Yan lang, yan lang, yan. Okay? Okay. Ano yung ano natin? Yes. Dito na, punta ka kuya kundi tangkak. Oh, puro lupa. Kapag kami dito pag di ka pumunta yun. Madali lang naman, may mga sign naman. Pero punta ko dito mga 7 years ako. Tagal na.